What's up mga bay? So ngayon mga bay, ito na pong kumakalat na video na kukunin daw to ni Rusi na motor. So ito po yung ilabas daw ni Rusi na 400cc FI. Hindi natin alam mga bay kung ito totoo ba na kunin ni Rusi. Kung kunin man to ni Rusi mga bay, baka naman daming kukuha nito sa Rusi mga bay, dahil po ito ay siguro para lang sa akin is murang mura to pag karating na kay Rusi mga bay. So makikita naman ninyo sa video, pero hindi natin alam kung ito'y kukunin ba talaga ni Rusi mga bay, dahil ito po ang pinaka nakikita kong motor. Ito na po yung pinakamagandang sports bike na ilalabas ni Rusi kung ito'y magkatotoo man mga bay. So, sana naman na kuha to ni Rusi. So kung makukuha to ni Rusi mga bay, baka number 1 tayong kukuha nito na motor. Dahil alam kong ito na motor ay maganda ng performance nito, dahil ito ay dual cylinder na at saka naka fuel injected at 400cc at maganda pa ang kanyang looks at design. So hindi tayo mabibitin ito mga bay pag ito ang magagamit natin na motor. So sana naman, so makikita nyo sa forma at sa kanyang design na makapamangha sa mga ibang tao pag ito'y makikita mga bay. So hintayin natin to na ilalabas ni Rusi. Hindi tayo hindi tayo mag-demand kung totoo ba talaga. Baka sakali lang na ito ilabas ni Rusi, dahil nakikita natin na nagkakalat sa social media na makikita natin na ito'y sabi-sabi lang na totoo na lalabas ba to ni Rusi. Pero para sa akin mga bay, di pa siguro tayo 100% na ito ilalabas ni Rusi. Kaya ngayon ang atin ay abang-abangan lang natin to at panoorin lang natin yung design at video. So hindi natin alam kung ito'y kayanin ba na kukunin ni Rusi. So abangan natin mga bay na ito'y makukuha ni Rusi. So sana naman may nakalagay na registration na Rusi. Parang kukunin talaga to ni Rusi siguro lang mga bay. So yan lang siguro ang ma-share natin mga bay. So kung bago pa ka sa channel, ay kalimot mag-subscribe, i-click ang bell para ma-update mo sa mga bagong video. Bye bye.